Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. وقوله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Mga noksami, mga pagriyami, diyan ka iya di itano pamagusaya si ko mga bandingan ko agama na ay di itano panamaran na mapakamuayan tano sa titu mga dawan, mga suguan o Allah subhanahu wa ta'ala. Pagaling ko nga nabuparuman, si ikudapan kapakataling mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sulangon taman na kapakay. Kaya kabtutan ron na permissible. Si sa Arabic na mubah o di na jais. Oriyan nagkapakataling mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pinakasinggaya yan. Sa ayat kaya pakasinggayan yan, naging kutwa katiro Allah sa isa Quran, وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. Mano ito na sa dun sa minitaling umarktano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kuan tano, indigan tano, pitan tano, وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. Nasa dun sa inisaparian, kita no na pananggilan tano. Na aya ipag-isya tano siya ginawa tano na anto na ay minitaling umar tano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sorry. Na ikadua naging kutwa wajib, obligatory. Na ikatalo naging kutwa mandub, recommended, sunnah. Naging kaya mandub, na bituin tano sa sunnah na tulog man kaklase. Sunnah al-muakkada, recommended which is near to obligatory, sunat as imararani ko paliugat, sunnah zaida au zawaid, sunat asukang gulaw lang ang kaon na ipupakala, ipupakapuro, ipupakapya o amal ka. O gaid na sukibuga kan kaon, nadaaban yan kaya kaidan si kuwagya ka mo ito na amal ka, daan kaya binasaan. Na ikatalo naging puta na wafil. Faradu, wajib, sunnah. Na aya ikapat, mustahab, desirable. So kang gulaw lang kaw na ipkibuber ka wallah. Na ay kalima, na mubah, jais. So kang gulaw lang kaw na miyapakay, permissible. Sa balas, gudaabon dusa. Akagya mo ito na kesukat kaon ko kibuga kan kaon. Na damang balas ko kagya ka mo ito na kang gulaw lang kaon. Mutatig tanaw permissible. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. Nasa dun sa inisapar ka ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pananggilain niyo. Na ay inisapar na pananggilaan na paganayron naging kutwa, makro. Abominable. Nagyan ka na makro na dua ka klase. Makro tanji, agumah makro tahrim. Makro as imararani ko miyapakay, gumakro as imararani ko di kapakay. Marabakro as imararani ko halal, agumakro as imararani ko haram. Ikadua ini sapar na katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na haram. Nagyan ka na haram na dua. Mala haram, gumaytwa haram. Na sumala haram, na dugman ka klase. Paganero mala haram nagyan ko tatikan na mukhriju anil millah. Udi na mubtilatul Islam. Udi na nawaqidul Islam. Pagkabatal si ko kay Islami. Kapukas kanyan si ko kaya kamoto na agama.
na tumatanaanan. Aging ka na ikakafiron at igtano. Panganayron naging kutwa sa pula ulima ang mga ala kufrul akbar. Ikakafir umano siya. Ikadua naging kuta walo asyakul akbar. Walo akapanakot ang mga ala. Ikatalo naging kuta nifakul i'tiqadi anam. Kamu munafiki sa parate anam. Pakapamaguman ang kauto. Sa pula ulima kufrul akbar. Walo akapanakot ang mga ala. Nam anifakul i'tiqadi na 20 siyaw. Nagyan ka na 20 siyaw na umasog kumano siya na ikabatal, ikabinasaw paratiyan yan. Ikakafir yan. Nasukman sa mga laadusyan ay Pedro Abdullah bin Abbas na 700 agu 10 agu nam o di na 700 agu 10 agu 5. Agimaw to. Nagyan ka di tanokan diskasa sa nagyan kami pantagisang kaya tutob giya kate. O di na kaya ka mo to na utur-utur na siya mapad ko sunna zaida o di na zawaid kakagi customary adat o di na cultural heritage inuto piya ka sunnatu Nabi sallallahu alaihi wasallam kakagi sipad ko paparangayan sipad ko ula-ula so lang-ulang ano pa makagya ka mo to na mga dedebitan mga ukit-ukit kung wala naman siya na si imiyawlug sa sunna ay may tuturuan na galabukan ka ng balasang ka o na uding kang galabukan ada akiman ko amal ka amapya. Nadaman po kaya ka mo ito na may sugug ka na dusya. Naging kaya pantagun siyang kaya autor-autor apag-autor-autor na upaman yan kabatan o tuligin ay after untano na sunna. Na inutan ito pa nga sunnatan nakagiya apitero Nabi sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli. Sumbayang kanu sa mandan ko kailan niya ko kaya sumbayang akan. Naaya pa kayo siya na bata no melay sa Rasulullah ko kaya sumbayang yan. Bata no riyaot. Naaya sumbagyan na data no melay nagudata no rota. Naaya mito turagin ka hadis na sadin sa mitot miya kang gunanaw. Si ko hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung kaya pag-usyawan ko kaya sumbayang yan nagiti kagya ka mo ito na sunod tano o di na kadigid tano. Na. Peter Sheikh Albani, apadat tigan si iku kagya kamoto na kape o kasambang na sukasapangi si iku ulo umano siya. Inisya si iku Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu may pantag saging kaya katutub. Na inisambagin na tigin na masalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa hasirul ras. Da makasambang sunabi batutan pa ululuwa. Banyan kagya kamoto na sasawa iya ulo niyan. Inun tabu sumasa Ami sembang sekalian sa desert. Naging ko tayo sembangin sa desert. Na ayangaran o pugusar no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atotob na kalanswa. Na kinuha niya nun aging ko to agya kamoto na totob yung piyo kasya nun. Na inibutad yan si iku. Unaan yan. Sang ko to sujudan yan. Ino to. Inurunod itong butad no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagiso ka sembayang sa adna sutra, adna rending, adna alang, na sunna al-muakkada. Tano din ito, sunna al-muakkada. Ay mo ano niyan, na talo ka klasya sunna, na ay mapuroon na sunna al-muakkada pambulaya paliugat. Na inurunod ito, kinuha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so kalanswan niya na inibetadiyan, sa giyong kutaunaan yan, kakagya. Nalakarok ba ng utako, kumano ka panayaji, ago ka pagubra, apod sa kanya kamoto na ukit, o kapanahadya gusto ka pagubra utak, lawan taman na kanya kamoto na kandiditara na imbuga, kaed na siya ng tanong na si ikaw gawin, kapakatindig tanong si ikaw bangkit. Pag-imoto, na malun yung pamimikira na aging ko ta Rasulullah, kakatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu hadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bi. Dia tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kediyan ka. Di ketarotop so parateyaw isar kano. Taman sa dinyan pakaayunan so nganin at kabaya iyan si iko kabaya amin italing mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagi kabaya ka kasambiyang nakapaginapay. Kada tutob.
Nasing ka mapakayon ko kabay on Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kay sabihan yan kagyo ti ka kumpleto para tayang ka. Na di ka tutup ka kagyo mamaраtabatan ka uni nakagya ka mo to natiga sa sunnah na ayasin bagay na di matatarutop so para tayang ka. Di madidiyan ka so para tayang ka. Kapya kata na saging ka hadis sa di kadiyang ka di ka tarutop so para tayaw isar kano taman. Sa dinyan, iya yun so kabaya aginaw niyan kung nganin aminitaling o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so kabaya kakasabing na singka pakayo na si ko kabaya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagi din nagyan ka nakakan aknaw ba haram so kakan atibul. Ugid na aya kakan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagya ka mo ito nakapamagato ang muunto nakagya ka mo ito natatawad. Na upang makakangka sa kaya ka nakatibul, udi nakagya ka mo ito nakabaka pamagatua. Na ano yung papasara ka na so, o kitunurawan aprawatan amapya. Tinudan tanusan na ayam ya kapiyaw na so Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam maanan yan na piya kapiyaw Allah so kakro kabintang wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulang nadadabiitan o Rasulullah nagito ikasaso at wallah. So kaya pakaturong o Rasul na ikasaso at wallah. So kaya sambiyang o Rasul na ikasaso at wallah. So kaya kano Rasul na ikasaso at wallah. So kaya ang gagalabukan yan, lamang taman ako gito-gitian na ikasaso at wallah ta'ala. Na inong kaon na ipugas sa ikatutubo. Ami sambiyang so Rasul na tututubo. Na ayaw mo ipugas kaon nakagiyason na. Ayaw maanan yan na kumanan sa balas so kaya kamoto na amal ka. Batan to amal asim bagak wallahu ta'ala sa sanaan ka. Apakah makasalungan na mo rin, nakagya ka mo ito na kadiyan ka sa simbang akwala. Matagtanoy, di imani mo, di tanong di magapas, sa kagya ka mo ito nakapkumani, sa kapit mga amal tanong. Na di tanong na nanbagan sa malaaw sayan. So di tutub, nalantaan niya nun, so kapag ginapay. Maanan yan, nakagya ka mo ito nakwan. Di din tutub, nasok masutututub. Nakagya ka mo ito, natututub, mambu, ugay. Naad na masap, kawit ta sa peligro. Ito na iptero na naad na masap kawit ta sa peligro. Giyan at ito may ang gulawla sa isang na ipsum sa Davao. Pung sa General Santos City, ipsum sa Davao. Na may akay sa naging buta sa timanabas. Akagya ka mo ito na magdaon sa mga Muslim, abo sa mga Christian. Na pera sila, nakagya ka mo ito ng mga pulis, mga sundaro. Nakagya mapala sila ng mga pulis, mga sundaro. Na susabod ko mga Muslim na pera nun. Kaya sa butera nun, nabayan dubutan ro ng mga Muslim. Na sukikikimon, kituturban, kipag-uturutur, nakagyan na nun kakwa sa uturutur, yan kakagyan makagikimon. Maka diditar na sunna. So, pa sa uturutur mo, napiyangoy tira sa uturutur, yan ang atigira na, wala nagkaswa, na may buo pamunwa ng mga Muslim, na di kami kilagis ka, makalilingo kami kung mga Christian. Makalilingo kami kung mga Christian. Nakagyan ko, pakatapad silang, na inisibay sulang-ulang na makapag-uturotor, baka diditar sa sunna, kimon. Na inisibay mabusulang-ulang no tampaw luluwa. Ay mga yan, na daw uturotoran na mamagpeda sila na gusto mga Christian. Na agyan makasibay sila na didamudang agyan po ito mag-uturotor, oyot na so, uturotoran na tingin kung mga pwede na Muslimam yan, biligro ka no. Abundes ka na kagya ka mo ito natuturo sa naging kaya mga sundaro, di na mga polis. O yan, kaya makatpad sila, makasinggay sila. Nasunod ko ito at chief of police isang ko ta paita ko tabas na tinas kanwa lang ko na makandiditar sa sunna agi pag-utur-utur na pagdakanon. Nakagi po maganda sila. Namin ka o chief of police ang asa katami sa sangi ko mga Christian na da utur-uturin na pududuk na so agya ka mo ito na utur-uturin na sulutin niya nakatip isang ko tapo maganda. Kaya pa ka masang jeep na shirt o kaya napusong yan. Gagu ka tigin. Kagi na, ro kapod siya ko tada mga tutubyin, na iman to nakagya ka mo ito na biyukot ka nga natutubo ka, pero pwede ka sa mga Muslim. Lain naman ito. Agyan ko ta kagya ka mo ito na kwan. Isa aw nga, agyan ko ta sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apka ko ang samapya. O yan. Ngayon kadumi ang gulo si isa Hind. Nakataon niya agyan nga na Hind. Gira-abiyag na ka sa tren na tanto madakal, agyan ko ta pasero. Nasisagin ko ito, agya ka mo ito, nakapagdera sa tring. Namiyaw masuyuto na kumensiran. Nakataon tanong agyan kaya kakan na talo ka klase ang apkin sa dunia.
Paganero nakakana Christian. Naaya ka ka na Christian na kutsara agutin. Aya po gustar niran naging butwa? Butwa ko nigira kaya budkan ako na tiyang nagyuray. Udi na kayo. Ayaw man na nagyung utaka po gustar niran siyang kontakwan. Lagi do tekgam. Ayaran po gustar siyang utaka kapkaniran. Na ikatlo, nakaka Muslim, kinamot, ayaw man na na manual, sunna, gid na ka-lima. Na sa isaging utakap panlagoy utrin, apka nakapapantagan sa mga Muslim, ayaw po gustar niran nag-ilimairan. Na sa mga Kristiyan na po gustar niran na kotsara o kagya kamoto na tinidor. Na sa mga isig na po gustar niran naging putwa, andi ni ba, gyuri at tigitano. Na bigla kagya kamoto na may aksident, aging putwa, train. Na so ti accident aging puta train na inilay na ayakya pa sa nganon na sa mga Christian apken ay pugusar niya na kotsara kung tinidur ka so kapapantagan na pagami niya so kagya kamoto na panganon ka na kotsara ay pagami niya nun na minisukar sa kagya kamoto na bakar niya o di nangariyan na so kagya kamoto na mga isikon na miyal po ngirong yan kasi niyan minisukar sa ngirong yan nagyang kutwa kayo o di nagyulay pugusyan na sa kagya kamoto na kuwan. Kapkaniran. Na sa mga Muslimon, nadabon miya kandamar kakagya. Kapta niya so, maana niya na kandidat rin na may bubulog pa ng pagami na may ina, gibuli man niya na kagya kamoto na kapagami yan. Nagiya, mga pagariya, na dita niya tantong bugan sa mala bityara ka sunna. Ay maana niya na knabamakap ka kay ataw, knabamakap bibina sa iyataw. So kagya kamoto na mabubaya sibilyan, mabubaya maginapay na tataros niyo din. Di tano din pa betadan sa kagya kamoto na mala osen. So masa maguturo-turo di nagtuturban, kikimo na din ang mabubinakal. Ay importante na dan yan kakapern. Ugay na ibu tinudanon na pagkuha sa balas, sumaguturo-turo, na di ka kuha sa balas, ada uturo-turo yan. Na di pa makaman salungan na makalima makasimbayan, na mabinaran ko ta hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayam bida ano kagya kamoto na sambe ang anaw turuturyanon na 70 amapya si kudo turuturyan at isamo to na si salungan na ayam bida niyan na labi talugat sa 50 amapya kibinta si kudo turuturyan na ay dapat akong boleh petugawi ay dapat akong boleh saulan ay dapat akong boleh salagun at makano salungan na mo na lagi na pagunta na lang itang usulupa ang bida niyo sa kagya kamoto na mapya kakagis kanya na miyani mo sa sunna. Kakagya makay sa makakan, o di na makay sa makasumbiyan. Alagi do kaya kanu rasul, kaya sumbiyang rasul, kaya hindi talo rasul. Napapakakuha sa sunna. Nakagya ka mo to na, ini batad tabo di sa ayap ka kwayra, nasa tiga nga bago sa pogi points. Pagka-adisyonalan sa amaliran ng mapya. Na makano sa anong anamora na lagi do pagal, tano langit ang usulo pa ang bidaan niyo. Kagya mo to, panabatanuanan na, tanto ang bugi sa mala, o sa matagagan na, kaya kasagad sa kaya ako rin si Isagya kamoto na kuhan, social media, nasusak noon na o sa'yo na nansali, nakanabanan tanto pa kadiyugat. Kakagya kamoto na sudin mabubay, at tataros niya na din na nakapaguturo-turo. So pa sa mabubay, o nakagya kamoto na kuhan. Tataros niyan mabu. Kagya mo to, ayaw to, pag-usay tanong naging puta katiro Allah subhanahu wa ta'ala si isa Quran. Innal ladhina amanu wa amilu salihat inna la nudi'u ajra man ahsana amala. Mata-mata na tigwallah so sirano to may marate. May galabak sa galabak ang mga pipya. Na diri kira na tigwallah pupasan sa panaguntaman nila na mapya. Galabak kiran ang mapya sa sipan sa dunia na pagkili mikiran so kapya o panaguntaman nila. Sipan sa gito na dunia na pagkili mikiran so balas o galabak kiran. Ay mana niya, nagyang kuta kagkiliran si kukagya kamoto na amaliran ng mga pipya. Di lang ka panaguntaman, nagkiliran si isaging kagya kamoto na masa kadataguran sa dunia. Na. Nagyang kaya kapupuguseta no rumipantag si isaging kaya kang galabak sa mga pipya. Kaparatya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na miya kaysa, na inisa si ko isa, o mga balata pa sa amal. Ayangalan yan na so Malik bin Dinar. Inisir kanyan. Hey Malik bin Dinar. Ipagis sa Amerika, andes sabab, ikya pa kala aparatayang ka.
Guando sabab, kinisampay ka sa gim ka iya libil, o di na gim ka darpa. Kalangag ka sa member, adi ka di kagya kamoto na mangusyat, pupugusyahin ka sa mga dawan wagama, na nagyuti kagya kamoto na iniisa si iko, Malik bin Dinar. Iniisa na to, kaya pa kasalihan, na kanabas ka niyan kagya kamoto na malay parati apaganay, kaya pa ka po niyan na padsi ko mga baradusya. Di galabak sa kagya kamoto na di mga pipiya. Nami alin, nauriyan yan na ikialin na nun, nasa iskan yan at kailay si isagin po to mga darpa amimbar, pupukusin yan sa mga dawan ko agama. Nakati sinisimbagyan. Siya tigin man ay kumasa kamuda ko. Na aya pa kasalak na tigin na sundaro ako. Na suwat tigin man ay sa mga loksakan na adnak kaya niyan sa buhay. Mana niyan na adin at tamukiran. Di mi pag-alaala o di na di mi teis, di mi sikat, Malik bin Dinar. Na ayat tigin na ulaw ko na timong ko sa mga nguda, mga layaw kakang. Na di kaming gulawla sa kajahilan. Di kami at tigin di maginom sa pakabrag. Ay pugusan ni Rano na term, nakagyan ko to atig tanwa kapag happy-happy. Nagusarta at tigin na di kami di baradusya ko pad ang mga klasya, mga laadusya. So at tigin sinakan ang usaman nga may pikiriran at tigin na andaman ay kapaka-reform o Malik bin Dinar. Ang mada sa gim kaya kabubaloy niyan abaradusya. Inayan na ay kidiya taon na pangapangarumaan ta sa Malik bin Dinar. Pangapangarumaan nakaubo na yung makakontrol si karuman yan. O din amay kami di pamilya. Na siya pa na yan so kagya kamoto nakagawilan. Ako siya pa na yan sa pamilya niyan. Nagyuti kayo pakatanggiran na kagya kamoto na pamilya. Siya may anago si inayan. Na pangarumayran sa Malik bin Dinar. Nasuat tigil Malik bin Dinar suga pangaruma ko. Nadakod na tigin taragan sugal na mukha na marata. Itatarosak na tigin. Sa diyang na tigin man ay sisyapan sukaruma ko. Nabud na tigin makasasabar sudaro dupakan sa giyang kutama sa kapkilayan yan. Sa tanto ako at tigin man ay kagya kamoto na madudunia. O di na tanto ako at tigin man ay araradan o kapupagin daw si isang kaidunia. Minisampay at tigin kumasa. Amin bota kami at tigin na gusto karom ako sa aya wata amin nabubay. Nagyitigin ang kota kayang bota amin gusto karom ako sa aya wata amin nabubay. Nadiyan natigin si siyapan so karom ako gusto wata kan kakagya. Sumasan ako kahit na nang bula loksak na kagya kamoto na makasisiyapon. Nabubaliwala ako natigin sa pamilya ko. May umatigin man ay sumasa. Matatag ko kami sa giyang kutadar pa, diya miding galabakan sa kambaradusya. Na minisampay lang natigin na tutul, ahay Malik bin Dinar na pagitukawan na ka. Pagisabutan na ka. Aswata ka bubay at talarago na idudiyan na tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala. So at tingin sukyan ka kurun sa swata ang nabubay at talarago na idudiyan na tiyarima o Allah. Na lagi na tingin umiyabong kag aposuakan. Tingin ng miyabong kag anarbakan. Na dakwat tingin man ay matigir na miya kasigod ako kamiyag damak na tingin so rata ginawa. Sabab sa kagiging kutwa diyak giran ka pa na nagutya pa, diyak giran kasisya pa. Na miya ling ako at tingin na agim ako mako sa walay na mata na miya makuha. Ayad dun kaya fat agim kaya kagya ka mo ito nakuha. Watakan. Na siya tingin man ay saging kutamasa. Katuturugan ang natigyan na pidatagin na pakan abiyan kita dunia. Subhanallah. Na siyalo puga ko at tigyan naging kutanipay. Na misalubay kami at tigyan. Kagiyat tigyan na makasalubay kami. Makakituda kami. Na sud na tigyan man iso kagya kamoto nakaprautan niya na siya ko panbiyaga pa sanggot panggaw adar pa. Malo may buburud adar pa. Na siya ko panatigyan tumira sa isagin ko ta kabuba, naging ko ta kapalawat. Nakagit, tingin na makatara siya kuro na bupagya ko. Namya lang ka natigyan, naging ko taragat. Agit, tingin naging ko taragat, nayakap kaya kuro na di imbagabagalan. Di imbagabagalan na kalipu ako sa gin kaya ragat.
Alam malagin de ba apoy. Adim bagabagalan sa kadag. Na ayat tigiyan na ramigan o pamikiranakan. Na tumabod matimbalak, kagda makukukaramasan na gusto ka sa sakitirakan. Kaubod na makatabangar ko. Na siya lang ang natigin naging kutonipay. Sa siya katigin rumiyarik sa tampar sa konan. Tama na tigin sa mata ng benar, amelia na marag na kabupaka. Korbuda aging kutonipay. Tigin na masurang akan na meron lagi surong yan rakan na hey malik bindinar. Na di ka pakasold ka, di ka si ipad. Na baka si kaya patutan. Na kautuat tigin magya kamuto na mga wata. Amyak kadakdakal sa natampar sa kabubaan. Na pagitabang kakiran. Pagiugup kakiran. Na oriano tuat tigin malik. Aw namin, na tigin sunipay. Amyat, kumyasin, inawaan na. Miya mo sa kwati gumalik bidinar. Yaptang kwati nang kutawatakan. Ikaritang kwanto na inyang kadar pa katataguan na kata. Gwanto naging kutamya siratakan sang kutamyaw na. Na tumiras ka sa kabubaan. Karukap man kaya na miyantap. Na ayam niya pandem ka naging kutwaragat apoy. Adim bagabagalan sa kadag. Agiti naging kutwaragat apoy na gyuto so na nakadyahanam. Dito tingin sudar pa kung nakadyan nam. Ridwan. Gurdi ako pa ito, surga mga malaik. Abituan sa Ridwan. Apit na ka, di kasi ipakasurga, di kasi ipanpad. Nakautos sa mga wata, napagitabang kakiran. Kagkabali na nakadya kamoto na majusi, na siyama yan, ina yan. At tingin manay. Mana niya, nasulangon o inimbota, adaraw ta kirbulig na mapantaga kapatay na pakasurga. Apya panwata kafir, wata Christian kaagya pakapuunian na Muslim. Media. Napkatoon kad na daba pakasala hadis. Amagbuta ka tiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipapapapa niya nun. Ititindigyan nun, nagyan ko ta tindigyan. Mana na kenapin yan, din na apya ribat so tindigyan. Na ipupangato niya ng kaasal mo, adi matiro kagya kamoto na kwan. Balaban yan pakasal ko katiro Allah. Nagusik ko katiro Nabi Sallam. Na isunin nilang na sangko pa ko siya ko pa kuno ko katiro Allah gusto katiro Nabi. Adi saya tiro ko na antay malar ka ni parati agugian kaya kaya kamoto na pagunutan akan. Antay sumiya butor ka na agugian kaya kaya kamoto na kwan. Mo sa balas na upun mi tiro hadis udaib da tiarang gayud da dinan kapakay. Kamataganan balas. Kadita na mo bagagay, bawang tanong tero na pitero wallah, pitero nabi. Kapkasumpatan tanong sa persyon na nakatero tanong. Na ulit tanong katoon ko tod, katero tanong so katero wallah, katero nabi sa yan ang mareg, ibarat yan ang mareg. Naging ko tagatero wallah utala sa al-khamr wal-maisir. Mata-mata na sa pakamurgo. Ang mandiramat, na haram. Na ayabu inaloy siyang kay ayat na khamr. Ay maanan yan na pakamurgo. Wine. At tiga English. Na dami nun siya pagkiniw. Na yapkin ka na margas, na kibugay ka fitra na margas. Yapkin ka na kamais, na kibugay ka fitra na kamais. Yapkin ka na kaya kamoto na banggala, na kibugay ka fitra na banggala. Na sapkin sa pirak, na bagay sa fitra pirak. Kaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay dapat kagimigay ka sa pirak. Na mga iswe, kaya kamoto na brasay na ginawa tanong. Huwag yap ko kayo tanong na itulong tanong ko lagi do inikidi ano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasa saknon, na upamakad na kato na hadis. Pero nabiya pirak, natamuna ko sa pirak, kadari ko ron, libuwa ka bagi-bagi ako ron. Adigin, tanong coronavirus. Pandemic. Na mga pamimikiran tanong. Amisyon pa itong panangagya pa ko malak tanongin ka Ramadan. Dahil mga pagarya na sumabubayon mag-life. Na malo tanong din tilda. So kaya ka mo ito na di tanong kapag life ko. Kuyog yung tanong na malo tanong din kanyan palatea. May nanggila sa dusa, may galabok sa galabok ka mga pepya, na miyagin simple living. Kapag intaw marayag, akagya ka mo ito na kanaw ba katibuwa ka, nakanap man na ba kaikot, may nadagap mo siya kaduwa na ito, na biyugot yan, so kagya ka mo ito na oyot yan, nainipita diyan, tingin na 500,000. Ay man, namatali 500,000.
Nasa kanini pakakuasang kutabain, nagyang kutabain, nagkakuan niya ng kuta 700,000, puno ng kuta 200,000. Kuta sa malaro, biyugutin, so kabing dinar na danyan, din na puroon amatan yan. Danyan din lang ko, agyang kutabay. Kakagiyapod sa sugun Allah Ta'ala sa isa Quran, Kul lil mu'minina yaghdudna min absarihim, wa yahfadna furujahunna. Hey Muhammad, na tiruan ka kung mga dato amiratea. Abuba niya sa mga kailairan. Nabusyata ba tanang kutabay na magaan sumagaan na miyaling. Miyaling. Napitaro yan ko dato yan nakaray karong ako at tigin na dato na adna siya gudang puro amama. At tanto ako niya natigin na in a small time. Tanto ako niya natigin na piyagi suso. O di na tanto ako niya natigin na piyakarunda. Tigin ang kayo no. Ikaw Allah. Galabak sa galabak ang mga pipya. Nakaya ka mo ito nasipin sa dunia, nagkataaman yan so kapiyaw paratiyan yan. Kapiyaw simban yan ko Allah. Kapiyaw galabak yan. Sa gibo ang kutabuntal na ipagkasamar ka. O kaya ka mo ito ng mga tao. Ang pagpakadasal ka, di kairan karawan matubang. Di kairan karawan misya. Ininaran na ito. Na benaranan. Tingin na ito, explain ang karangan. Na tingin na ayak yan, tiro ako na tingin sa mas mala pinarga sa uda kurma. Adua uda kurma. Nagyang na uda kurma na maragan panalubaan. Sa katana sa Pilipinas, na dapat ano si ikakwa kasi ikakwa sa Saudi Arabia. Iliyan, nakagya ka mo ito, nasa lakaw kagdamang kaon. Ay, bumana tingin na kata, hindi nakagya niya natigin na ginawa niyan sa kapita magabi, na ano na kusa rin sa ginawa niyan, di na mito tanusan, di na may pa-perfume, di na paras, di na di kagya ka mo ito na mitis. Okay na tingin na ito na sayang. Tingin ang kayo, masalak amulog si Ikoranaw, o masalak amulog si Ikoparini, na ayad na ipsirpot o lagat na perfume, ayad na ipsirpot o ranaw na kagya ka mo ito na mamut, o di na padidi na mamut. Na may katantang subay. Isinarya na nabaya kagya ka mo ito na mata, may katantang sudato. Isinarya na tingin na baya mamatay. 30 rago na ididang ka na bay, na pagkatras pa siya sa Pulagulo. Ay ano niya na 18 to 30 years. Kaya ibisa nun, na 18 years. Kung kaya fato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay ano niya na 18 years sa idin yan, na meron sa 30 na pagkatras pa sa kagya ka mo ito na kwan. 18. Nawarisan wallah, abitun sa Hurul Ain. Bitun sa kagya ka mo ito na Siti Aina. Bitun sa Mazida. Agyan tiginagyan ka ng mga baya, mga warisan wallah, subhanahu wa ta'ala, sa ikusurga, na may panutul sa kitab. As Mazida na ayan niya bagayron wallah, subhanahu wa ta'ala, katainiyan. Na uman kailain, nakagya ka mo ito na tanto alumalang taon so kapi abuntal, na dumingil ka, na ilayin na kapman, na miya, kaya man ang maso katainiyan. Kaya nubituan sa kagya ka mo ito na Mazida, niya so kayaan yan. Ay maana niya na tingin na subay sa dunia, na pagampakan niya panggulawlaan yan na sirbisyon niya so karuman yan. Ikadua na paratian niya sa Allah. Ikatalo na sapangan niya sa orat yan. Ikapat na siya pa niya sa sambing yan. Na umapang taga-kapatay subay, na giyuti mapuro mga bay sa ikosorga. Giyuti so karuman ka sa dunia, bituan sa laaba. Hey mga bay, pwede makinagiman to. Ay mo pagilayin na kanwa sarat. Napakaneron na sirbisyon niyo so karuman niyo sa suaswat ko Allah. Ikadua na siya pa niyo sa sambing niyo. Ikatalo na sapangan niyo sa orat niyo. Na ikapat na kanya ka mo ito na para siya pa niyo sa mga sugan wallah. Kung mapantag ka nun nakapatay na automatic ang pakasurgaan ka ng wallah. Sa kano'y bito sa mga baya adil. Mga baya adil. Agibo ka pagadiliran wallah sa alungan na mauring. Miyasyap so serbisyo ko karuma. Nagwagya ka mo ito na miyasyap yun. So sambing yun. Sugan wallah subhanahu wa ta'ala. Kakanyapin taro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa dun sa bai. Ang mapantaga kapatay ang masuswaton si karuman yan. Na automatic na pakasurgaan wallahu ta'ala. Allah. La ta'atul makhluq li ma'asyatil khaliq. Di ka pa kaya pangunutan so kanin na kukapsu pa ka kumyanga din. Na amay kaya suguan to kay karuman ka. Nagiya ka supakan ka kung suguan wallah. Na Spain ka si kaya ka mo ito na karuman ka. Na uling ka Spain na sa din ka limang gulaw la. Kung kinisuguan niyan ka, kung kaya ka mo ito na suguan niyan ka, masusupak sa suguan wallah na mararan bitong busi kaya ka mo ito na karuman ka. Panganintan no si wallah. Pantagir kita no kapatay na masusuat na katano sa wallah. Subhanallah bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala khair khalqihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.